Welcome to another episode of the Global Filipino Magazine. And at this point, we have another Filipino who will make us proud again because of the journey that he has taken from the Philippines papunta dito sa gitnang silangan. So, mga kababayan, mga ka-global, ka-FI, pasalubungan natin ang palakpakan, Mr. Gitter Ramirez! Hi, Gitter! Hello, Kuya. Gitter is what kind of name? Paano ka naging Gitter? Gitter, di ba? Parang nickname siya ng tatay ko. So, pero yung totoo mong pangalan, Gitter? Gilbert. Ayun. Gilbert. Okay, so everyone calls you Gitter from since you were born? Yeah. Ah, talaga? Mas ano ko sa Gitter talaga. Ilan taon ka na dito sa Dubai? 8 years na. 8 years? Ang yaman mo na, no? Tapos, straight yon ilang uwi mo na sa atin? Every 2 years naman na uwi ako. Every 2 years. Mm-hmm. So ngayon, dalahin mo kami sa kwento ng buhay mo nung nagplano kang mag-abroad, bakit ka dapat pa dito sa Dubai. Ito ba yung first time mo mag-abroad? It's a second. Second na. So anong ginagawa ni Gitter nung time na yon? Anong natapos mo? Anong klase kang estudyante? Saan ka nakapagtrabaho? Tell us a story about your past. So sa college, actually wala akong plano talaga mag-college. Kasi... Ha? Mm-mm. Bakit? Kasi talagang mahirap yung lagay namin that time. Ah! Yes. So parang wala talagang chance for me para mag... parang tinanggap mo sa sarili mo. Kasi dapat may plano ka. But unfortunately, medyo may financial problema. Yes. Plano ko noon after ng high school is makapagtrabaho ko agad sa kagad, no? Ganun naman sa atin. Ano ang ginagawa ng mga parents mo ng time na yon? Medyo ano naman, kasi apat kami. So ako yung bunso. So parang mas pinasok ko na ubos na. Hindi naman. Meron din siya pero parang mas gusto ko na mas makatulong ako. Okay. Ayaw ko nung bigyan so naka-mindset sa'yo hanggang high school ako. Para yeah. After high school, makapagtrabaho na ako, makatulong. Yeah. Additional ano ka na, asset sa company. Parang. Diba? Hanggang saan ka nakapag-aral? Tapos yung kaibigan ko, nagpasama sa akin para mag-enroll ng college. Tapos sumama ako. Mm-hmm. Tapos nung pagsama, meron daw palang dalawang vacant para dun sa test the scholar. Okay. Yan. So yun, nakapasa ako dun. Nakapasa so, ka? So yun yung time na nakapag-college na ako. Okay. So 2 years yun, tapos test the scholar at saka varsity. Ang nangyayari, meron pa akong pambaon. Yung time na yun. Sumobra pa. So kay nanay at tatay, yung pambaon na lang. Parang gano'n. Pero gano'n ka-importante yung edukasyon sa'yo ng time na yun? Sorry ah, pero hindi ako ano talaga sa education eh. Mas ano, gusto ko talaga kumita na that time. Oo. Parang gano'n. Parang ang iba yung focus mo. Mm-mm. Kinakailangan makapagtrabaho ka kagad. Gano'n. Gano'n yung aking... Noon yun. Pero yes. Ngayon? Napaka-importante. So, ah, diba? Yeah. Sobrang kailangan talaga natin edukasyon. Oo. Saka lang work nung nakapagtapos ka sa TESDA, nag-string scholar ka, tapos ano yung mga napasok ng trabaho? Nagdiretso na ako sa mga bench, gerbo, a sales advisor dun sa Pilipinas. Anong tawag niya? Retail? Retail na ako noon. Oo. Saan? Sa Cavite? Sa Cavite, oo. Sa Cavite kaya, sa no? SM. Oo. Parang ibang Caviteño dito sa Dubai? Marami lalo mga player, basketball. Ah, okay. So you played basketball? Naging varsitarian ka? Mm. Kapakipanginabang sa'yo yung ganung opportunity. Ano yung mga perks sa pagiging varsity player? Kaibigan. Okay. Ang dami kong nakuhang kaibigan. Uh-huh. Sa simula nun, parang umalun na sa akin na talagang sobrang importante ng pagkakaibigan. Okay. Yun yung parang talagang tutulong din sa'yo somehow. At saka, yun yung binabalyo ko rin talaga. Tapos, nag-work ka na as sales ng mga retailers. Retailers. Oo. Ano yung mga na-experience mong struggles, maganda namang resulta ng pagtatrabaho mo? Napaunlad mo ba yung pamilya mo ng time na yun? Yung time na yun, hindi eh. Okay. Hindi actually. So, talagang ginagawa ko, after ko magtrabaho sa mga mall, nakakit pa ako niyan ng mga modeling. Okay. Bakit? Ano kayo? Bakit mo kailangan ng ganitong karaming trabaho at pera? Ganun kasi tatay, ganun siya kasipag magtrabaho. So, at yun saka, yung nakuha ko sa kanya. Yung personality mo, matangkad ka, madali ka matanggap sa pagiging modelo. Ano mo model mo? Mga bikini contest, nag-join ako. Talaga? Sa mga yan. Misa may fashion show kami, sa Cagayan, sa mga ganun. So, nahasang yung evidence mo kasi ang bikini, di ba mag-aano ka? Mag-umad ka? Kailangan, no? Kailangan talaga.
Ah, okay. So that time, nagbubuhat pa ako noon, siyempre. Kailangan mo, pinaka-pondo mo yun eh. Kailangan talaga? Ano yung mga experiences mo doon sa mga contest na sinasalihan mo? Ano yung mga napadalunan mo? Yung sa Cavite, yung unang sinalihan ko is yung Prince Modelo 2003. Doon ako, yun yung pinaka-title ko. Ano yung tawag doon? Mahilig sumali sa mga competition. Contesero ka! Oo, di ba? Kasi talaga nung bata ko, bibo na. Tapos, sinanay ko lagi naka-ano sa akin na, oh, join tayo niya. Kahit sa mga TV, no. Pinapasali niya ako agad. Sali kami. Kasi sayang, no? Ano height mo ba? 5'9 and a half. Oh, di ba? Pang basketball, pang model, at kung ano-ano pa. Paano ka nakapag-isip na mag-abroad ka at magtatrabaho sa Dubai? Yung huling naging trabaho ko sa Pilipinas is yung sa HRD sa Cavite. Kami nagpa-plano ng bahay sa Japan. So, andun ginagawa yung mga panel. Uh-huh. Tapos sa Japan na i-assemble. So, that time nakilala ko yung asawa ko, ang aking pag-ibig. Yung? Saan? Sa Japan? Sa Pilipinas, dun sa HRD. Okay. So, nagkakilala kami, tapos nagkaroon kami ng anak. That's the time. Gusto ko ng something better. May responsibility ka na, yes. Ano, totoo. Oh. Tapos, you thought of leaving the country and working for your family. Yes. Bakit? Si Mrs. anong trabaho? Doon din siya. Sa HRD. Nag-design din siya ng mga bahay. Eh, nasan siya ngayon? Nasa Pilipinas siya. Pero before, nag-work din siya dito. Magkasama pa rin kayo dito. Ngayon, nasa Pilipinas. Noon dati. Sino nag-alaga nung ano mo? Yung binan ko. So, mahirap? Mahirap para sa both sides naman mahirap. And I mean, paming mismo yung anak mo. Diba? Sobra. Okay. Kaya nung tayo na nakaburin ako ng kanta. Oh! Sa... From a basketball player, yes. To a model, now a composer. Yes. Ang dami mong talent. Nagpipintura ka na ngayon. Mm-hmm. Nasabi mo kanina ay lately mo lang na-discover. Mm-mm. Totoo? Hindi innate to? Wala sa family o ano? Si tatay, ano kasi siya, landscaper, pinto. Okay. Din siya ng mga bahay. Okay. So, doon kami medyo nag-connect sa discarte niya sa pag-design ng mga Ano klaseng paintings ang ginagawa mo? At paano ka nag-start ng hobby? Hobby ba to? Or hobby? Kailan mo ginagawa? Kapag day off ko, from morning, pagkagising pa lang, nakaset na ako yan. Ang tapos, siyempre, maglalaba tayo. Pag day off natin, gagawin natin yan. Hanggang matapos yan, siguro mga alas 11 ng gabi. Gano'n natatapos yung isang obra, no? Mm-hmm. Sa'yo? Isang araw halos. Kaya? Kaya. Okay. Anong klaseng painting ito? Ito yung tinatawag kong multicolor realism painting. Did you enroll or undergo a proper training to paint professionally? So, nung bata ako, nakikita ko yung picture ng kasal ng nanay ko. So, lagi kong bata ako, lagi ko sinidrawing. Kaso, hindi nga ako... Mga mukha ang dinadrawing mo. Mm-hmm. Talaga? Hindi ako nakapag-aral. Nung unang ginagawa mo yung kopyang-kopya ba? O na-develop mo siya time after time? Na-develop lang din talaga. So, paano ka nag-paint? Are you that kind of a person who paints during the difficult times? O kapag ka masaya ka? Kapag inspire ako sa gagawin kong painting. Let's say, minsan may napapanood ako. Tapos, sobrang, matatouch ako. Doon sa ginagawa na sa mga vlogger especially. Oo. Uh-huh. Tapos na sa, I need to do something dito sa kabutihan niya. May mga iba ka pang na-discover that you vlog as well. Yeah. Ang dami pa pinagkakabala, no? Correct. O, paano yung time management? Pag masaya ka naman sa ginagawa mo, hindi ka mapapagod. But I'm making sure na meron akong enough sleep para magawa lang. So, ano yung mga video-vlog mo? Noong una, yan nga, yung appreciation painting dun sa Tapos, meron tayong trip ni Johnson. Ang vlog mo, may kinalaman din sa painting mo. Yes. Okay. Appreciation painting. Yun nga yung mga vlogger na talagang tumutulong sa kapwa natin. Tapos, sa side ko naman, gagawa ko ng painting nila as appreciation doon sa ginagawa nilang kabutihan doon sa ibang tao. Wow! Yes. It's part of your advocacy, you know? Mm-hmm. So, binibigay mo yun for free? Yes, I will give it for free. Pero sa ngayon, wala pa tayong time na mabigyan sila. Pero hopefully, sa Pilipinas, mostly kasi yung painting natin, pag na-meet natin sila, hopefully ma-meet natin sila at maibigay natin. Sinong mga significant faces, personalities ang na-paint mo na? Yeah. Meron tayong Hungry Syrian Wanderer. Okay. Meron tayong Ivana Alawi. Oh! Yes, meron tayong Ivana Alawi. Jay Katagumpay. Okay. Motovlog naman siya. Nas Daily also. Wow! Yes. Expensive ba to? Medyo. Sa pintura. Talaga. So, paano mo minamanage yung budget mo? Gumagawa ko ng something na katulad ng commission painting. So, okay. May papagawa sa akin,
yung kinikita ko doon is yung bibili kong pintura para doon sa appreciation painting. Aha. Uh-huh. So talagang gagawa ka talagang effort mo, pero hindi magagalaw yung para sa pamilya. Very good. Yeah. How was the relationship mo ngayon sa family mo? Now that you're alone here in Dubai and your mag-ina is back home. So, kahit yan, sa Zoom nga. Mm-hmm. Pag darating ko minsan ng bago ako matulog at saka pagkagising ko. Doon kami nag-chat, usap ng bata, disco, mm-hmm. pag may kailangan isettle, ganito, meron doon kami nag-chat. Mm-hmm. At isa yan sa pinaglalabang ko rin. Marami tayong pinaglalabang. Yung pamilya. Napaka-importante sa akin ang mm-hmm. pamilya. Kaya ako nagagawa lahat ng bagay na to dahil mm-hmm. sa kanila. Kung susumahin natin yung buhay mo, Gitter, from the very start of your life, the journey that you have taken from Manila, from Cavite to Dubai, anong tatlong kulay meron ito? Primary color. Red, yellow, and blue? Yes. Bakit? Kasi from that three colors, makakagawa ka pala mas maraming kulay. By mixing, by combining, yes. Mixture and combination of colors. Lahat ng kulay nagagawa mo dahil. So, ganun yung buhay ko, makulay. At gusto ko rin talaga makatouch din ng ibang kababayan natin, especially OFW. Okay. Future plans ni Gitter. Until kailan ka mag-abroad, ano yung mga balak mo sa buhay, may negosyo ka ba gustong ma-achieve, and what will be your future plan for your family? Gusto ko talaga makasama ko na sila. Mm-hmm. Kasi lumalaki yung bata. Yung panganay ko is 10 years old na. So ilang buwan na kami nagsama. Tapos 10 na siya. Tapos meron akong bunso na almost 3 years na rin. So nakita ko siya 2 months lang. Tapos ngayon, going ano na siya, 3 years old. Paano pag namimiss mo? Chat lang. Ako nag-a-adjust, so kailangan kong gumawa ng way para makuha yung attention niya. So, yeah, baby shark. Kailangan sumayaw. As a father who is away from home, from family, mm-hmm. ano yung mga tips na pwede mong maibigay as an OFW sa mga nanonood, sa mga kababayan natin na nakatutok sa atin? Ano yung mga pwede mong ibigay na advice din sa mga nalulungkot ngayong pandemic? Pagiging painter mo, pagiging vlogger mo. So I think it has a connection for your time to be involved in a very meaningful activities like what you're doing. Sa mga kababayan natin, especially abroad, siyempre kailangan nyo lang laksan yung loob nyo. Siyempre. Tapos, dapat meron kayong goal. Doon kayo lagi nakatingin sa goal nyo. At alam ko maraming liku-liku yan. Make sure nyo lang na dadaritso pa rin kayo. Maraming tatahakin tayong problema, gano'n. Pero dapat doon pa rin kayo nakapokus sa goal nyo. Tapos gamitin inspirasyon ng pamilya nyo. Importante ang pamilya. Try nyo mag-explore as individual kasi marami pa kayong matutuklasan sa sarili nyo na hindi natin alam na, uy, kaya pa rin natin to, kaya na to. At yung doon tayo mag-grow sa matutuklasan natin sa sarili natin. Yan. So mga kababayan, nabigyan tayo ni Gitter ng kanyang mga tips kung paano ma-invest ang mga oras sa gitnang silangan na napakahalaga. Kaya kung kaya ni Gitter, kaya nyo, kaya natin to. Bye everyone, God bless, and stay safe.